train station museum. So ito na lang yung natira. So this place is so significant kasi dito yung sa Death March, dito parang nagtapos. And also dito rin pala bumaba si Jose Rizal. So let's hear about all this history doon. I-discuss sa atin. Kasi Maya Panapon po kaya. May taga Pampanga po ba dito sa Fernando? Taga saan kayo, ma'am? Wagwa. Wagwa. Sa kay Andalusia. Kayo po, ma'am? Wagwa. Wala si Chay. Joke lang. Sige, siguro sir, upo muna po kayo lahat. Parang gusto kong bumaba. Dali lang, tingnan lang ako. Hi! Hello po! Upo muna po tayo lahat. We welcome you as our tour guest, and it's a privilege to be your tour guide. By the way, I'm James, under from the City Tourism Office. So, narinig ko, okay naman, medyo konti na lang yung oras na natitira. So, bibigyan ko na lang kayo ng history about the Old Train Station. So, bago dito, saan po kayo pala nanggaling? We had lunch at kapag na lang. Okay. The food is okay? Okay na po. Sabi nga namin sa mga turista namin, when you visit Pampanga, all you need to do is to eat, and you will not regret it. Sabi nga, kasi kung ng Pampanga, masasarap magluto. Alright? So, nandito tayo sa Old Train Station namin. Formerly, dating opisina po ng tourism office namin. Kaso, nalipat kami dito sa City Hall or the City Municipality. Ngayon, ginagawa na lang namin siyang meeting conference hall, and we conduct some study tours and lakbay-arals. Alright. So this old train station was built 1882. And it was opened February 23, 1892 by these two gentlemen. One is Archbishop of Manila, Bernardino Nozaleda, and Governor General Euloio Despujol. Right. Naging makasaysayan ng istasyon na to dahil ito ang pinaka-last stop bago nila dalhin ang mga Hapon ng prisoner of war sa Campo Donel Tarlac. Okay? Naging makasaysayan din ito dahil dito nag-disembark si Dr. Rizal, our national hero. From Bataan up to here is the 102 kilometers. Tatlong klase po ang ating death march. First is from Lanao, 36 kilometers. Second, sa Tarlac. Pagdating nila doon, pinaglakad pa sila, going to the Campo Donel, 11 kilometers. Pinaka-dreadful and pinaka-masama, masaklap, ito po, Bataan Death March. From Bataan, going to San Fernando, 102 kilometers. Alright? 3 days po ang inabot nila bago sila makarating dito. With a total of approximately 70,000 prisoner of wars, 200 trucks lang ang available. Paano nila pagkakasyahin ng 17,000 na prisoner of wars sa 200 trucks? Ginawa nila, pinaglakad po sila. In 3 days, you're not able to drink any kind of water or food. Pag nakita ka nila, uminom sa isang gripo, babawirin ka ng mga Hapon. Ang mismo nagkwento sa amin ito ay isa sa mga survivors. Dito, mismo sa barangay na ito. Sa mga palad, he passed away 2 years ago. Right? As I said before, dito pumunta si Dr. Jose Rizal. May tatlong dahilan siya. Ang unang dahilan niya ay mag-recruit ng membro ng La Liga Filipina. Ano ang La Liga Filipina? Yes, it's a secret society na gustong baguhin ang Pilipinas, kaso hanggang ngayon, di pa tayo nagbago. Right? Second reason is, kukuha na siya ng pondo para sa kanyang nobela, El Filibusterismo. He has a very close friend from the Arayat, Jose Alendrino. Nakasama niya pa sa boarding house during he studied a doctoral in Madrid, Spain. Pangalong reason, June 27, 1892, pumunta siya dito. Kinabukasan, June 28, pumunta siya ng Bangalore para maligaw ng isang kamagpangan na babae. Yeah, sabi niya sa kwento, nabasted daw si Pepe. Kaya hindi siya parang nabilang sa mga listahan ang naging babae ng Sir Rizal. Kwento, last 2 years, meron pupunta dito, yung pinakahuling legal wife ni Dr. Jose Rizal, which is
Josephine Bracken. Ayaw ko nilang tawagin na Bracken kasi daw parang insulto sa kanila pag pronunciation mo yung surname nila. From Irish. Hindi sila American. Yes. Ang pinakahuling dugo na legal wife ni Dr. Sarsad, Victoria Bracken. Apo niya po. Wow. Eh kaso, si Rizal wala siyang relation dito. Namatay si Rizal, 2 years lang sila naging mag-asawa ni Josephine Bracken. December 30, 1896, 5:30 ng umaga, kakasal sila Josephine and Dr. Rizal. At 7:30, papatayin po si Dr. Rizal. So 2 hours na sila. Nagkaanak sila ni Josephine, kaso 15 minutes lang. March 1896, their son named Francisco Rizal died for premature, 8 months, premature baby. No? Yung labi niya hanggang ngayon nasa bahay po ni Rizal. Pumunta po kayo doon, nandun po yung labi, yung ano ng bata. Alright, so moving on. Yung nagdisenyo nito, kung mapapansin nyo, is parang Harry Potter. Harry Potter style. Ang nagdisenyo nito ay mga British engineer. One of them is Charles Henry Keating. Na coincidence na pangasawa niya ang pinsan ni Rizal and the first girlfriend of Dr. Rizal. Do you remember that? Leonor Rivera. Cousin po ni Rizal and first girlfriend niya. Sabi niya, iniyak daw po ni Rizal. Hindi naman parang kagandaan. Kasi niya sabi, hindi naman ako. Okay. So, going here, kung ito yung mga sa likod nyo, mga rebuto, these are the prisoner of wars na dinala, going through Camp O'Donnell na Iraq. And ang mga rail station natin ay binasagan din ng agent of change. If you don't know what is agent of change, kung ito daw ay kung saan makikita nyo ang daang bakal, kung saan ito papunta, ito yung masasabi mo na napaka-progreso ng isang bayan. Sabi din nila, kung magtatataal ka ng isang progresong lipunan, kailangan mo ng daang bakal. At may mamaya may papakita kong ABPs tungkol sa daang bakal. If you already watched the Eyewitness documentary of Canada Great, yung daang bakal po. Alright, so siguro play ko na. So, ngayon, tatanong natin sa ating mga henerasyon. Ano ang alam nila sa history natin? Sa nakaraan natin? Sasabihin nila, who cares? They don't care. I have wifi, I have my phone, I have money. Pero hindi natin may pagkakala ng istorya noong unang panahon. Ang history natin ay kung ano, ay isang pundasyon kung ano tayo ngayon. Agree po ba tayo? Yes. Hindi po natin mawala yan. It's a part of our culture. It's a part of our history. Ito ay sakripisyo ng ating mga mamamayan. Dapat wala naman Death March. Sabi ng ni Masaharu Oma, the general of the Death March, the Japanese army, this is a war between Asian countries. Ba't kayo sumali? Correction. This is a war between Japanese and Americans, not Asian countries. Ba't kayo sumali? Pagkakamali natin, sumali tayo sa mga Amerikano. Mga Amerikano sinuhulan tayo. Nung ang mga Amerikano, dinakit tayo, papatayin sana tayo, binigyan na natin ng options. Sige, babalik ko kayo sa Manila or kumampi kayo sa amin. Ang mga Pilipino, hindi na dalawang isip na kumampi sa mga Amerikano. Ganyan nagalit ang mga Hapon. At sinama tayo sa Death March. Right? So, sensya na medyo na-mouse po ako. Ng konting merienda, sana ma-appreciate mo. Okay lang po siguro. While you're watching the video, we can give Sa akin, sa San Fernando, Pampanga, ligaya sa ibang bayan,
sinikap ng pamahalaan Yes, sir, you can ask question later po. na buhayin ang alaala ng lumang train station. Nang magsara ang tren noong 1988, kwento ng mga taga rito, dinagsa ng mga treasure hunter ang istasyon, habang ibinenta naman ang tinatira sa daang baka. Inandaman ito sa mga naisalban ng Fernando mula sa mga hukay. Ito yung na-save kong bridge. Ito sa kayong bridge na ito. Yung bridge na yun, may makikita mo yung pangalan ito. Tulad ng ito. Kinabukasan sa probinsya naman ng Pampanga kami dinala ng paghahanap. Animoy tag-usan na karaan ang sumalubong sa akin sa San Fernando, Pampanga. Di gaya sa ibang bayan, sinikap ng pamahalaang lokal ng San Fernando na buhayin ang alaala ng lumang train station. Nang magsara ang tren noong 1988, kwento ng mga taga rito, dinagsa ng mga treasure hunter ang istasyon, habang ibinenta naman ang tinatira sa daang baka. Inandaman ito sa mga naisalban ng Fernando mula sa mga hukay. Ito yung na-save kong bridge. Ito sa kayong bridge na ito. Yung bridge na yun, may makikita mo yung pangalan ito. Tulad ng ito. San Pedro, Manila. San Pedro, Manila. Meron pang ibang mga. So, ito hindi ko na nabulit yun kasi ito. Yung iba si Pedro Manila. Si Pedro sa Gruso Fernando. Parang Gruso Fernando. Ito. Okay. Noong 1892 nang una itong itatag, isa sa mga una nitong bisita ay si Dr. Jose Rizal. Ito ang unang hakbang niya sa kanyang misyon na maghikayat ng mga batang Pilipino ng Central Luzon na sumapit sa La Liga Filipina. Makalipas ang 50 taon, 1942, isang malagim at mapait na alaala naman ang nasaksihan ng mga lumang pandemya ito. Ang Death March. World War II, naging buka ng mga Hapon ng San Fernando. Isa na si Lolo Robin sa mga sundalong pinalakan doon mula Bataan hanggang Pampanga at sa lumang istasyon ng San Fernando natapos ang kanilang Death March. Marami na namatay dahil sa buhaw. Oo. Maraming pag sumasabi ko, hindi ko sa mga nagilipo, binabalak ka. Kaya ako, hindi mo ko sa ganap. May water lily. Kaya nakasalita ko. Nang ano po? Malalim sa dysentery. Kasakit kayo. Pero kailangan pa rin maglakad kahit may sakit. Siyempre, ako na kayo, balik ka. Nang makarating sa Pampanga, akala nila tapos na ang baryo. Pero may panusa pa palang naghihintay sa istasyon. Isinakay sa mga bagon ng tren ang mga bihag, death trains, ang tawag ng iba. Ito yung isa sa mga bagon na pinaglagyan dun sa mga prisoners of war mula San Fernando Station sa Pampanga papunta sa Capas Tarlac. Ang sabi nila, pinag-cash raw dito sa bagon na ito yung mga 60 to 100 prisoners of war kada isang bagon. So, 60 to 100, siguro nakatayo na lang sila dito. Kasi siguro hindi talaga kasya dito. Yung bagon, siguro mga 10 or 60 lang talaga yung mga tao. Kasi matindi pa, itong mga to, sarado yung lahat. Sarado itong mga ito, wala silang bintana. Ang only source of air nila, itong mga maliliit na to, na butas sa pagitan ng mga kahoy. Diyan sila humihinga. For 2 hours or more, papunta ng Capas Tarlac. Marami ang namatay sa loob ng mga bagon. Dahil sa sakit, dahil sa init, at dahil sa mga
Pero lahat ng dilim may sumisilip na liwanag. Habang nasa malaging na biyahe, kwento ng mga Death March survivors, tumigil sa isang bayan ang kanilang death train. Bumukas ang pinto at nang makita sila ng mga residente sa tabi ng daan, inabutan sila ng tubig at pagkain. Sa istasyon ng tren daw ng Angeles, Pampanga ito naganap. At ito ang susunod kong pakay. Right, so thank you po. Before that, this is actually the last train station standing. Kung mapapansin niyo kung sa mga Bulacan, kasi this station is from the Manila. From Tutuban, Bulacan, Malolos, Ginto, going to San Fernando, Angeles, Balacat, Bamban, going to, ang ganda po ba ito? And add ko lang, the first Miss Universe came here, Arnie Cusela. Kasi yung pangasawa niya is a Filipino, pure Filipino. Taga Baguio po. Is a businessman. Wait lang po, kukunin lang po yung picture. And this is station aside from Tutuban. Kung makikita niyo mga bagon, wala na dito kasi usually nasa Tarlac na po sila. Kinuha na po sila. Yes. Parang kinuha nila. And then our president, I think he has a plan to restore or revive this train station. Ito si Miss Arnie Cusela, the first Miss Universe from Finland. Yes po, dumating po siya dito para mapag-date kay sabi niya si Hilario. Si businessman na kinasal sila sa Tokyo. Kaso namatay po si Hilario, ang pag-asawa ulit si Arnie Cusela ng Amerikano. And San Fernando is the birthplace of the socialists, headed or founded by Pedro Santos, our national hero po. Siya din, yung kapatid niya, si Jose Abel Santos, is the secretary of our former President Manuel L. Quezon. Kahit sabihin natin magkapatid sila, lagi sila nag-aaway. Kasi si Pedro Abel Santos ayaw niya itong social justice na pinabatupad ni Manuel L. Quezon. Ayaw po niya. Si Pedro Abel Santos, siya yung defender ng mga pisan or the local farmers of the Pampanga. Pinaglalaban niya mga lupain. Ang sabi niya, ang mga impormasyon na ito ay mismo aking nabasa at mismo sinulat ng sekretary ni Pedro Abel Santos na si Luis Tarot sa isang libro. Ang kasertayan ko sa mga impormasyon sa All Train Station na to o Death March, hindi po ako nagbasa ng libro. Ang mismong nabigay ng impormasyon ay mga dalawang survivors of the Death March. Yung iuna, yung pong namatay, past 2 years, and meron pa po kami isang nabubuhay from the Balacat. I have a good friend which is a curator, a tour guide, a very close friend siya doon sa survivor, and kinikwento niya sa akin what is really happened during that march. Alright, so si Pedro Abel Santos sabi niya kasi, kung papapatay ko sa iyo ang landlord, sabi niya dito sa Pisa or the farmer, our socialist founder, kung papapatay kong itong landlord na to, magdadalawang isip ko bang patay nito.